Ayun oh. Yo, what's up mga kadudskis? It's nice to be back. So nandito tayo mga kadudskis sa La Union. Nandito tayo para mamasyal, mamalengke, tsaka mag sightseeing syempre. Masarap dito mamalengke kasi mura, tsaka fresh from the farm lagi, tsaka maraming pagpipilian lalo na mga gulay. So yun mga kadudskis, huwag na natin patagalin. Pero bago ang lahat, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to our channel, Adventures of Dudski. Tirahin nyo na yung mga kadudski para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga kadudskis, kasi marami pa tayong pupuntahan. So tara, let's go! Ayun oh. Yo, what's up mga kadudskis? Nandito na tayo mga kadudskis sa San Fernando, La Union. So nandito na tayo sa market nila. Kaso mali yata yung nadaanan natin. Exit. Nakapasok na tayo mga kadudskis. Teka, nataas muna natin ito. Ayun oh. Hello! So, kailangan ng face shield dito. Siyempre, for safety purposes. So, nandito na tayo sa loob ng San Fernando, Palengke. So, ikot tayo, mga kadudski. Let's go! So, ayun mga kadudskis, nandito na tayo. Ayan. Ayan, ang dami mga pagkain na mga merienda, saka mga prutas, marami rin. So, sabi ko nga sa inyo, dito maraming mga prutas, marami rin mga kakanin, saka siyempre yung honey. So ito mga kadudskis oh. Ito yung native ano? 15 half kilo. Native na saging to mga kadudskis. Ayan o. So yung pagkakaiba ng mga kadudskis, yung native masarap din. Dahil ano, walang fertilizer yan. Kumbaga organic. So ikot muna tayo mga kadudskis, marami pa tayong makikita dito. Let's go! Ang dami mga fresh from the farm dito mga kadudskis. Pag gulay lang marami. Ito, 20 ma'am. 20 na lang. Oh, ito 20 na lang. Oh, gulay. 20 na lang oh, ang dami oh. Sige ma'am. Idol, berapa ba idol? Pili ka na idol. Para idol. Sige lang ma'am. Pili ka na kanya lang. Ay, Sige na. nakasukaya mo ng sila. Ayun no. Sige lang. So yun mga kadudskis, nandito na tayo sa wet portion ng San Fernando Market. So ito, mga bangus.
Ma'am. Ayan, mga bangus lang. Fresh bangus. Meron rin silang tuna. Tuna yata ito, tuna. Tuna, sir. Tuna yan, sir, no? Tuna. Ito, may blue marlin din sila, mga kadudskis. So, meron din silang galunggong. Bulilit. Magkano dyan, ma'am? 140 sir. 140. Sige, ma'am. Ito, boneless na to, ma'am, no? Oo ma'am. Ay sir. Boneless bangus. Ayun, may ano na. So, may pangkilawin na. Ready na. Kilawin. Ay, ito. Ano yun, ma'am? Anong tawag dyan? Magkano yan, ma'am? 100 isang kilo. Kilo rin? Baka isang kilo na lang ito. Sige, tatanungin ko muna. Ito pala, mga ano. Sige lang. Nandun, nagbibigil lang ako. Video lang. Ay. Sa vlog. Ito yung vlog. Baboy. Ang baboy yan sir. Baboy. Sige, ma'am. Ito yung vlog. Dalawang beses na yan! Oh, baboy. Ayun, oh, tumalon na. Fresh na fresh, oh. Ayun na. Ayun, oh. Buhay na buhay. Ito mga shells. Ayun, no. Talon na, ma'am. Ayun, no. Fresh na fresh. Tilapia. Ayun, no. Sige lang, ma'am. Fresh na fresh tilapia. Buhay na buhay. Buhay na buhay, sir, no? Sige, sir. Okay, sir. So, yung mga kadunskis, ang dami mga pagpipilian. Meron pang hito. Oh. Magkano, ma'am? 180. 180. Isang kilo. So, yun. Video lang. Ayun, no? 180. Ang dami yung pagpipilian kaso wala tayong pambili, mga kadunski. Ikot-ikot lang tayo. So, tara. Sir, okay sir. Pampangin. Sige, ma'am. Kaparyan sir. Sige lang. Ayun, no? So, what's up, mga kadunskis? Dito tayo. Natapos na tayong namalengke at namasyal dito sa La Union. Actually, nandito tayo sa San Fernando, La Union. Kita nyo naman yung ating napakagandang tanawin. Ang lupit, mga kadugis. So sa mga gustong pumasyal dyan, tayo naantay nyo. Magdala lang kayo ng face shield, face mask. Okay na yun, saka travel pass. Yahoo! So sa mga bago dyan, mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to our channel, Adventures of Dudski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So hindi natin patatagalin to. Till my next vlog, mga kadudski. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi tayo, mga kadudskis. Siyempre bawal pa rin ang tamad. Peace, dudes.